ibandera. Di ko kailangan sumabay pa sa uso. Ako'y magiging ako na aking gusto. Ang Kavogera, ganda na inalora. Di magpapapigil sa sasabihin ng iba. Ang Kavogera, umaamaw ang karisma. Ang tunay kong ganda sa lahat na iba. Sa tuwing ako'y napaparaan, nalig ang pulungan na ako'y di kaganda. Ngunit na ako pakialam, di ko na kailangan na magpaganda. Di ko palang panalo na, di ko na filter sa camera. Turang ganda, ibandera, di ako kailangan sumabay pa sa uso. Ako'y magiging ako na aking ginusto. Come on, sabay-sabay! Kavogera, ganda sa'y inarama. Di magpapapigil sa sasabihin ng iba. Ang Kavogera, umaamaw ang karisma. Ang tunay kong ganda sa lahat ng iba. Ang Kavogera, ang Kavogera. Pagod na kung nabutin ng songs na sinasabi nila. Kahit ano pang gawin talagang may masasabi sila. Isuot ang iyong corona, kumaway na parang reyna. Ako'y magiging ako na aking ginusto. Ang Kavogera, ganda mo'y inarama. Di magpapapigil sa sasabihin ng iba. Ang Kavogera, umaamaw ang karisma. Ang tunay kong ganda sa lahat na iba. Ang Kavogera. Woo! Wala po ba tayong palakpakan dyan? Alright, thank you so much po, Masantos Yelabi at si kayo namin. Once again, ako po si Ara May Robosa and it's nice to be back here on stage. Grabe, ang daming tao. Hala, okay lang po ba kayo dyan? Ayan, sana nga po. And we would like to take this opportunity to thank the provincial government of Pangasinan, of course headed by our Governor Amado I. Espino III. Thank you so much po, sir, for having us here tonight. And gusto niyo pa po ba? Isa pa ba? Parang medyo mahina. Gusto niyo pa po ba? Okay, so for my next song po, sabayan niyo po ako kung alam niyo yung kanta. Nung araw ay tamis ng ating buhay, puno ng saya at ng kulay. Di mababawi muli ang oras kapag ito'y ang lumikas. Madarama mo hanggang bukas. Di mababawi muli. Ang dami-dami kahit di naman kailangan. Kung pwede na buhasin natin ang mga tapuhan. Hindi mo lang alam, hindi mo mararanasan. Kahapon sana natin di mo na pinahirapan. At dapat muli, hindi na muli. Okay naman. Di mababawi muli. Palakpakan naman po dyan. At natapos ang himas ng sandali. Di ko puti
aking tinig ng lumihas at di mga nasabi. Salamat hanggang sa pagkain. Ang dami-daming bagay na hindi naman kailangan. Kung pwede lang bawasan natin ang lahat ng buhay. Hindi mo lang alam, hindi mo pa nararanasan. Kahapon sana natin, di mo na pinahirapan. Pagkawag ulit, hindi na maging. Pinulong ko sa sarili, mahal kita hanggang sa huli. Mahal ko hanggang sa huli. Oh, mahal ko hanggang sa huli. Mahal ko hanggang sa huli. Mahal ko hanggang sa huli. Thank you so much po! Happy Pista'y Dayat! Pangasinan! Woo! Thank you so much! Thank you so much, Ara May Robosa. This time, pakinggan naman natin ang better half ni Miss Ara. Well, ayan po. Ladies and gentlemen, a big round of applause for the recording artist and Ivory Music, Taiwan Excellence, your Song of Excellence Veiled Grand Champion in 2021, GMA 7's The Clash Season 3 Top 5 Grand Finalists. A big hand for Renz Ruder Raposa. Hello, magandang gabi po! Kumusta po yung lahat? Ayan, play music po! Happy Pista'y Dayat po sa inyong lahat! Alright! Wala pa naman po dyan! Wow! If you know the song, sabay po tayo! Salamat at tayo'y magkasama muli. Salamat at may gabing nakalaan sa kaunting kasiyahan. Salamat at tayo'y magkasama muli. Salamat at sa pagbawi ng uhaw ay may darating na araw. Kahit hamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan, tunay na kaibigan kasamang maaasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay kong kaibigan. Salamat, tayo'y may pinagsamahan. Salamat, kaibigan, walang kamatay. Salamat sa'yo, kaibigan ko. Salamat sa'yo, salamat sa'yo. Happy Pista'y Dayat, Pangasinan! Bakit ba mapaglaro at buhay? Problema sa kwarta, babae at ulo. Ano ba? Di naman ito maiwasan. Bakit ba nagkaganito? Ako ngayon'y litong kita. Nawawala, bumabalik. Dito na naman. Bigla na lang dumarating.
lang ang mangyayari. Wala na akong ibang piliin, pwedeng ilumadating. Tunit kong pag-iisipan tunay. Wala ka namang magagawa, ganyan talaga bahala na. Nawawala, bumabalik, eto na naman. Bigla na lang dumarating, eto na naman. Nawawala, bumabalik, eto na naman. Bigla na lang dumarating, eto na naman. Nawawala, bumabalik, eto na naman. Bigla na lang dumarating, eto na naman. Eto na naman. Bigla na lang dumarating, eto na naman. Thank you so much! Ayan, maraming salamat po. And once again, ako nga po pala si Renz Robosa. And before I sing my next song, gusto ko pong magpasalamat sa provincial government of Pangasinan, headed of course by our Governor Amado Pogi Espino III. Ayan, palapakan naman po natin. Ayan, kung di po dahil sa kanila ay wala po kami ngayon dito. Wala po ang pa-concert na ito. So thank you so much po. Ayan, nag-enjoy pa ang lahat! Grabe, sobrang I'm so blessed and honored po na makapag-perform ulit dito po sa Capitol Beachfront after almost ilang years dahil nga po sa pandemic. Pero thank you so much po. And for my next song, I would like to dedicate this song po sa lahat ng mga magulang na nandito ngayon or sa ating mga nanay at tatay. Dahil nga malapit na rin po ang Mother's Day, gusto ko po itong i-dedicate sa inyong lahat. Here's a beautiful song by SB19. Kung alam niyo po yung song, pwede po kayong sumabay sa akin. Mama, kumusta natin na tayo laging nagkikita, miss na kita sobra. Lagi na lang kami ang nauuna, di ba pwedeng ikaw muna aking napalamba? Sabihin niyo ako! Dahil di sa tuwing mundo'y naiibang dahilan ng aking paghinga. Sabay-sabay! Mahiga muna ako nang baka labis pa sa labis ang iyong nagawa, mama. Mahiga muna ako na. One more time. La-tara-tara, la-tara-tara, la-tara-tara-tara, la-tara-tara. Dapat naalala mo pa ba? Nung ako'y bata pa, di ba? Aking puso yung hinanda sa mga bagay na buhay ang may dala. Dala ko ang iyong bawat payo at hanggang sa dulo. Magkalayo man tayo, ako'y tatayo. Pangako, tatay ko, dahil ikaw ang aking maasabi na ako'y gagapang ng dahilan ng aking pahinga. Huwag mag-alala, ipitit ang iyong matatanan. Pahinga muna, ako nang baka labis pa sa labis ang iyong nagawa, papa. Pahinga muna, ako na. Tsara-tsara, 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 tsara-tsara,
Di ko na sasayangin ang mga natitirang paghinga. Tutuwang akong sana ng mahalaga. At kahit na kailan naman di mawawala hanggat lang ako ang mama. Saan man makikalam kung saan nakulong. Itikip ng iyong matatanang sabi na muna ako nang makatas ka sa labis ang iyong nagawa baba. Bakit na mo na Thank you, Bob! Thank you so much, Renz Ruther Robosa. Talaga naman. This time mga kaibigan,